Yo, wormies! So yeah, so sad na hindi natuloy yung ChatCon. For this video, we have the Tenji Last Day event in Pacific Mall, Legazpi. And for that, shout out to Dumorn Photography, Colors and Vanessa, and of course, the Universe One Cosplay Group. Yeah! Show me the money! What? Yo, wormies! We're in the last day of Tenji event. So yes, maski bukit ako kayo ngunyan. Laban, yo homies! Yeah! Show me the money! What? Alright, libot-libot tayo guys. Hi! Hi madam, ano po name nyo po? Grabe naman, para ako nag-apos. So si Sepon, nag-cosplay mo ngunyan. Female version. Sa Naruto po ba yun? Nare-para kita guys! Guys, Zoids. So, di pa man nagapo ng event po, Miss Year. Oh, parang kita Miss Crooked Monggo. Stress yan. Guys, ako ko lang. Sino mas guwapo? Ito o ito? Ito no? Yes. Hi, Sek! Hi, Sek! Si Sek pala. Hi po, idol. Oh my God. Si. Hindi ako makapagsalita, Sek. Lumapit sa akin. Hi po, Miss Lyra. Ano po? Cosplay po. Nag-upload ko lang sa Miss Version. Ay, hindi yun naka-plan. Hindi ko. Surprise. Abang that. Oh, wait, let's see you guys. ChatCon. Yeah, September 4. Show me money. What? Kilala niyo to? Tingnan niyo yung isang video. Andun siya. Galit lang yung isang ko. Ako yung event daw ito. Next time, alam niyo na kung sino dapat kakampihan sa mga laro. Ha? Alam niyo na. Yo, homies! Kilala niyo yan. Dapat makilala niyo yan, ha? Nag-release na kami ng photoshoot namin, ha? Ay, oh my God! Naalala niyo to, guys? Ito yung nasa bahay namin. Hindi nga lang sa akin, sa kapatid ko. Hi, madam. Marami ang sinusutugan ko last time. Ano po name ng shop? Ayaw, narinig ko na yun. Ano nga ni Gaiden? Di ba nung nga rin? Sure. Hi! Oh, say hi na hi. Kay ate mo, hi! Hi, Angel! Oh, si Arian. Tara. Oh, nag-cosplay ako. Kailan? Yung Conquest. Conquest? Oo, sa Manila. Sa Manila. First afford tayo dyan, homies. Someday, pag hindi na tayo hampas nyo, papayal tayo sa Manila. Alright. So ito po yung problema kapag may face mask. Tapos player yung house ako, hindi mo ay kilala. Ano ko sa ano po ninyo, madam? Oh my God! Oh my God! Ikaw na ako dyan! Ikaw na ako dyan! Okay na! Medyo ka-unod ka kasi today. Okay, ngayon ko lang na na-realize ang ganda talaga ni co-founder. Oh, yeah! Partida, hagar kasi niya na. May nanonood yung co-founder. Ang hirap-hirap pala magdala ng camera ni kayo doon. Okay. Nakakayari na ako. Abangan niyo pala yung pinaprepare natin yung co-founder na secret, syempre. No spoilers tayo dito. Nasa code of conduct ng mga anime watchers yan. Yeah! Show the money! What? Forward na lang. Singer. Ay, naku. Para na naman. Bye! Pwede po pa-interview sa best marksman in the world po. Hi guys! So we have Chelsea Chan here is in the house. Hello, everyone. Bali, share ko lang, tumas po yung rank ko dahil sa kanya. For the first time in history, nakita ko siya nakatao mode. Joke lang, yung unang tao mode niya, feeling ko cosplay kasi yun. Hindi ko siya nakilala yet. Si Pushooter ka pala. Oo, bagay sa akin, no? Hindi, ang bagay sa'yo, 1-1. Wala pa ka. Kaya ako mag-1-1. Sponsor niya yung 1-1 ko. So, siya rin yung photographer. Oh my God, ako daw! Iyak ako! Tears of joy, homies! Alright, show me the money, what? See you sa chat call, homies! Bye! Thank you po! Hi! Pakita nga niyo na hawak mo! Oy, grabe! BBC! Black level ulit. Sponsor lang. Oh, sana! Sponsor! Kita mong liit ng lens ko. Liit, homies! Yes! What?
yan, gabot. Hi! Oh, winning on! Hindi makita yung munggo. Hi, madam. Ano po, name niyo po? Oh my God! Sorry, my son! Ang tanga! Ang tanga! Ang tanga mo! Bali po, i-remind ko lang guys, yung mask po kasi nakasira ng friendship. So, sorry. Hoy, kunwari alam ko siya yun Hindi, tinest ko lang kung alam niya talaga kung sino siya. Ano ba ang cosplay niyo po today? Yun ang gasay. Saan yun? From Teacher Diary. Kulang pa talaga ako sa anime guys. Ang kakatrabaho kasi yan. Kaya guys, huwag mo trabaho. Joke lang. Char! Oh my God. Hoy, nalalo siya sa... Ayaw sabihin. Ayan ako. Anyway, thank you so much po for the time. See you sa chat from Wormies. Yeah! Guys, paganda ako mag-video, ma-picture na ako. Matang na yun. Yeah! Ang hirap na i-pronounce sa supletor ko na lang. I-chat niya sa akin yung spelling. Special menu! Yeah, Wormies! Siya na lang natira kasi yung isa. Na-ship na yung isa bawal. Anyway guys, yung chat ko, yeah! September 4! Show me the mug! What? Rika! Pasok! Anyway, so may tanong ko ako, Miss Rika. Ano ba ang sikreto ng naging maganda ko? Ano? Huwag mo sabihin yung secret niya eh. Isang kilong sama ng loob. Huwag isang kilo! Oh my God! 1 point pa lang sa akin. Sarap na ano. Madami sama ng loob kaya sobrang Diba? Nice one. Kakayan mo, pag malapit tayo bashers, lalo tayo nagagwapo yung ganda. Yeah! Show my what? Ang madal na okay ka doon. Gusto mo duman? I-blizzard ko pala last video. Under niya ako. Nag-submit po ako. At tourist niyo po ako. Pag sinabi niyo po na nagpakamatay ka na bulati, gagawin niyo po. Try lang. chocolate lang. Anyway, see you sa chat con homies. Yeah! September 4! Sana o blizzard. Alam mo yung blizzard? Yung ice cream. Pasok! Hey! Hi! See you sa chat con. See you sa ChatCon! Be there! Mandatory. Mandatory yan! Required. Yung mga may pasok ko na pumasok. Sa work, kasi Sunday walang pasok sa school. Yeah! Show me the money! What? Napagal na ako. Shema yung gwapo talaga. Team TV represent! Represent! So yeah, Wormies, that concludes the Tenji takeover. Show me the money, what? See you sa chat con. Yeah!